Ito na ang hinihintay ng marami, Monster Infinite. Ito na ba ang susunod na Axie? Lalaki ba to kesa sa Axie? O baka naman ay liliit lang ito? Ngayon i-reveal natin sa video na to ang honest review ko sa Monster Infinite. Ngayon kung papasok ka pa lang o balak mo palang pumasok, panoorin mo tong video na to. At kung nakapasok ka na, meron akong part series na ililink sa description below para mapanood mo lahat ng video ko sa Monster Infinite. At para magkaroon ka na idea kung ano yung tips and tricks para manalo ka dito. Ngayon hindi pa na-release tong game na to, kaya i-review muna natin kung tataas pa yung value o hindi at kung okay pa bang pumasok. This is Danjo the Capital Master. Like and subscribe. Huwag na natin patagalin pa itong video na to. Tignan natin. Panoorin nyo ngayon. Bago ang lahat mga boss, meron tayong giveaway. So mamimigay tayo ng 500 money tokens. Okay, sa mananalo. Ngayon may 5 mananalo na money token. I-comment nyo ng below. Hashtag Danjo Capital Master. Hashtag Monster Infinite. Okay? Hashtag Danjo Capital Master. Hashtag Monster Infinite. So para makasali kayo, announce natin yung winner in 1 month. So meron tayong dalawang giveaway ngayon, yung Ragnarok, tapos yung Axie giveaway, tapos ito yung pangatlo. So 1 month lang announce natin yung winners. Simulan na natin yung video. Eto na mga boss, Monster Infinite. So re-review na natin yung mismong game. So sa mga hindi nakakala mga boss, ang kalaban ng mga monster dito ay ang Jilaka. So hindi na ako maghahabang intro dito dahil di naman kailangan malaman to. Explain na lang natin yung mga important details sa game. Okay? So ito yung mga race and class. So merong cyborg. Yung mga cyborg mga boss, ito yung malalakas yung advanced technique. Tsaka efficient sila. So sinasabi dito na sila yung tutulong sa master nila para makuha yung inventions at yung energies of nature. Okay, sila yung mga master, kumbaga matatalino itong mga to. Ngayon, meron din prime. Yung prime mga boss, yan yung definition na strength, health, and regeneration. So, malakas sila sa strength at hindi sila nagfa-follow up na maraming attack. So, isang blow lang, malakas na. So, yan yung prime. Ngayon, yung Terminator mga boss, ito yung malakas at rapid high precision attack. So, versatile din sila at marami silang attack styles. So, balance itong Terminator. Tapos yung Alchemist mga boss, marami silang multitasking capability. Ngayon, punta naman tayo sa next, yung Elf o yung Rhea Nation. Ngayon, itong mga Rhea Nation mga boss, ang tatandaan nyo dito ay meron silang kakaibang skill na malakas sila sa nature kumpara sa cyborg. So yung cyborg wala silang lakas sa nature, ito malakas sila sa nature. Yung golem mga boss, hindi na afraid mag-take ng damage yan. So parang bato yan. So kahit ilan attacks yung ma-take niyan, hindi mamamatay basta-basta yan. Yung Nightingale, yan yung malakas sa repetition. So pag mas maraming combo, mas lalakas siya. Tapos yung Prophet, malakas din sa protection sa nature. So sa mga allies, kung kailangan mo ng protection, Prophet ka na mga boss. Medyo malakas din tong Elf Nation kasi meron silang protection, tapos malakas sila as a team. Ngayon, ang pupuntahan natin na next ay ang Orcs. Okay, ano ba yung Orcs? Ito yung Lapetus Nation. So sila mga boss, nasa harsh environment sila, kaya kailangan nilang magtrabaho at malalakas yung muscle nila, speed at rituals. So itong mga to, una ang Grognak. So ang Grognak ay mga warriors. Talagang malalakas itong mga to. At ginagawa nilang lahat ng makakaya nila para protektahin yung allies nila. Tapos meron din Juggernaut. Itong Juggernaut na to kamukha ni Raichu. So malakas yung mobility and speed nila at magaan yung body nila mga boss. Yung mga Juggernaut mga boss, maraming energy. Tapos meron din Bomo. Itong mga Bomo na to mga boss, puro effective sila sa bad luck. Tapos nakaka-revive sila ng patay. So baka mag-revive sila dito mga boss. Ngayon ito yung gameplay ng Monster Infinite. Ang kinaganda dito mga boss, parang Candy Crush siya. So marami nagsasabi katulad niya yung Axie, inspired ito na Axie game. So yung mga nagsasabi na kamukha niya yung Axie, talagang kamukha niya yung Axie mga boss, kasi yung Monster Infinite binase nila sa game na Axie. So alam nila malaki yung kita ng Axie, na sumikat yung Axie, ganito rin yung balak nila at gawin pa nilang mas maganda sa Axie. Ngayon yung gameplay niya mga boss, each player magdodraw ng 5 baraha. Okay?
Tapos may draw pile din. Tapos a-apply mo yung mga baraha, pwede sa opponent, pwede rin sa mga kasangga mo. So pwede sa kalaban, pwede ka sa kasangga. At meron din mga actions kada target. So pwede rin mag-end ka ng turn kahit wala kang gamitin na card. Ang gusto lang naman ng developer dito ay magkaroon ka ng comeback parate. So may chance kang maka-comeback sa each turn. Ngayon meron pa rin 5 seconds para i-drag mo yung puzzle system. So may 5 segundo ka para gamitin mo yung puzzle system para ma-enhance mo yung skills ng mga monster mo. At hindi lang yun mga boss, yung use talaga ng puzzle system na to ay para mawala yung mga bots. Okay, para mag-enjoy kayo. Wala mga bots, wala nagdadaya. So alam mo talaga skill base. Okay? Ngayon, etong mga skill mo, gumagamit ka ng mana points dito at stamina. So kailangan i-preserve mo. At sineparate nila yung mana points sa stamina points para mag-strategic ka sa mga counter attacks mo tsaka sa mga actions mo. So ito mga boss, importante to. Kailangan alam mo yung difference ng stamina points at mana points. Ngayon, may iba't ibang body parts dito na i-explain ko rin mamaya sa end ng video na to para maintindihan nyo. Pero pwedeng i-upgrade yung mga body parts using STT at Jelaka cores. Yung STT, ito yung parang SLP dito. So meron din sidechain yung Monster Infinite kung may Ronin yung Axie, kung may Ronin wallet, ito meron din sidechain. Pero ang main currency dito ay STT mga boss. Ngayon, nag-earn yung mga players kapag tinatalo yung mga Jelaka sa PvE. So pwede ka rin mag-augment ng mga Monster para mag-sacrifice ka ng Monster para magkaroon ng Monster cores. So yung mga Monster cores, yan yung pang-upgrade. So pwede ka mag-augment ng mga Monster mo, pwede ka mag-sacrifice, okay, pampalakas. Ngayon, ito yung mga attributes mga boss. So meron strength, agi at intelligence. Ang kinaganda dito mga boss, pare-pareho lang yung lakas ng mga Monster. So nakasulat dito mismo, no Monster is weaker than the other. So every Monster is unique, tsaka may iba't ibang attributes sila. So nasa skill ng player, paano nila ibabalance yung skill ng Monster para talaga manalo siya, 'di ba? So very exciting kasi hindi porket mayaman ka, makakabili ka ng mas mahal na Monster, panalo ka na. Hindi, nasa skill talaga kung paano mo i-optimize yung skills ng mga Monster mo para ikaw yung manalo. Alam mo ba yung gamit ng strength? Alam mo ba yung gamit ng agi, ng int, tsaka ng mga skills ng mga Monster mo? So yung strength, yun yung physical attack, health point regen. Yung attack percentage, yun yung agi, kung nag-hit pa o nagmi-miss. Tapos yung defense, stamina point, tsaka stamina point regen. Ngayon yung intelligence, yun yung elemental power, mana point regen, resistance at initiation speed. So grabe talaga to, skill base mga boss. So, di ba kadalasan mga mayayaman na player, pag malakas yung nabibili nila, panalo na sila. So, dito hindi. Pantay-pantay tayo mga boss. Ngayon, Dozo. Ano ba tong Dozo na to? So, ito yung PvP mode mga boss. So, pwede kang magkaroon ng 3 non-repeating monsters sa team mo. So, 3 hindi ulit-ulit na monsters. So kung marami kang monsters, mas marami kang capability maglaro, makipaglaro sa ibang player. Tapos may 5 ranking boards dito. So may top 5 na mananalo. At ang reward mga boss ay money tokens. So mamaya papakita ko yung value ng money tokens kasi pataas ng pataas yan. Pero ngayon bumaba ng konti. Pero huwag kayong mag-alala mga boss kasi darating yung time na launch na yung game na to at tataas yan mga boss. Para axie lang yan eh. Ngayon, may possibility din bumaba. Okay, I may be wrong. May possibility din bumaba kasi no one can predict this naman. Pero what I do know is that Monster Infinite gagawin niya lahat ng mga kaya niya para ma-sustain yung money tokens. So mamaya papakita ko rin yung team nila at yung strategy nila for the long term. Ngayon focus muna tayo dito mga boss. Sinabi nila dito na pwede mo rin upgrade yung mga monster mo through augmentation process or level up. So pag nagle-level up yung monster mo, dumadami din yung STT na nakukuha mo, yung STT token. Tapos dadami rin yung money mo at the end of the season. So depende sa variation, skills and combos na nagagawa mo sa mga monster mo. So very exciting talaga to mga boss. Ito yung pinakagusto ko dito mga boss, ang Expedition. So ang Expedition, pwede ka mag-carry ng up to 12 monster sa team mo para ilaban mo sa Expedition. Ngayon mga boss, ang reward dito ay Jelaka cores at STT. So kada battle mga boss, 3 lang yung pwede mong ipasok.
Tapos pag may namatay na monster doon, for example, namatay, hindi mo na-revive kasi wala kang STT, okay, hindi mo na-revive, ang mangyayari ay bukas mo na magagamit yung monster na yun. So, 1 day yan ang hihintayin mo. Ngayon, itong STT at Jelaka Cores, pwede mong gamitin para mag-craft ka ng augments. At kailangan itong mga to para sa augmentation process. Ngayon mga boss, rest assured na lahat ng monster mo, kapag nag-spend ka ng STT, kuwari namatay yan, no? Pwedeng mag-heal yan o revive. So, kapag may STT ka, marami kang STTT, pwede kang mag-revive or heal ng mga monster mo. Tapos, sinecure na nila yung long-term value ng STT dahil, sinasabi nila dito, ginagamit siya sa buong game. So, pag augment, revival, cloning, ginagamit mo STT. So, in the layman's term na lang mga boss, stabilize na yan in the long term. So, hindi na bababa yan. Ngayon mga boss, punta naman tayo sa mga partner companies nila. So, ito sila, Play to Earn. So, ang dami nilang partner companies. Makikita nyo sa white paper, lilink ko sa description below. So, ito yung team nila mga boss. Titignan nyo, ang babata pa nila mga boss, no? Tingnan nyo to, si Jim Tan, CEO, si HK Chong, CTO. So, titignan nyo mga boss palaban, no? Bata pa itong mga to. So, talagang very inspiring kasi itong mga entrepreneurs na to, talagang gusto nilang i-change yung blockchain game, yung NFT game. So, para patas-patas sa lahat. So, ito yung synthesis. So, ito yung diniscuss natin kanina mga boss. Ito yung cyborg. Tapos, ang ganda ng mga imaging. Galing ng designer nila, no, mga boss. Balita ko, nag-hired pa sila ng mga designer tsaka ng mga web developer. So, nasa Discord nila. So, mukhang nangangailangan pa sila. So, alam kasi nila, lalaki to. So, pag lalaki yung game, it just means mas maraming work na gagawin. So, pero ang ganda. O, tingnan nyo yung elf, mga boss. Ganda ng designer, no? Ang gusto ko dito, yung kamukha ni Raichu, eh. So, mamaya papakita natin. Tapos pala mga boss, nagbabalak sumali sa larong to. Okay, kung nag-iisip pa kayo kung tataas to, bababa. Mga boss, nasa inyo naman yan. Ang invest nyo ay yung kaya nyo lang mawala. So, kinausap ko yung isang barkada natin na YouTuber, si Ross Charles. So, kung hindi nyo kilala, isa rin siyang NFT gamer, reviewer na magaling. So, idol din natin yan. So, kinausap ko siya, sabi niya 10 to 15 USD per monster ngayon. So, tapos na yung Inception. Yung mga Inception yung pinaka-rare eh. So, di-discuss din natin mamaya. Yung Inception monster, yun yung mga rare na monster na legendary. So, tapos na yon. Ngayon, meron pa rin Soulbound. So, meron 10 to 15 USD kada monster. So, tansya mo mga boss, 5 monster, 2.5. So, grabe, di ba? Pwede na, budget meal. Hindi ganun kataas. Tapos, mababawi mo pa investment mo. So, worth it pumasok para sa akin sa Monster Infinite. Tapos, meron din Chrono na announce pa lang magkano. So, hindi pa natin alam yung price ng Chrono. Soulbound pa lang alam natin. Tsaka, ang Inception. Tapos na. So, ito yung cloning mga boss, no? So, gagamit ka rin ng STT pang cloning. So, meron din augmentation. Ito yung importante dito mga boss. Merong head, horns, face mask, body, wings, okay, tail, back, arms, legs. So, very important to mga boss kasi kailangan mong mabuo yung augmented part para mapalakas yung axi mo. At mga boss, ang augmentation mechanism, sinosolve yung problem ng overpopulation. So, pwede mag-sacrifice na monster para mapalakas yung buong monster team. Tapos, yung supply and demand, okay, supply and demand, mababalanse mga boss. Dahil yung circulation ng monster, fresh starter. So, para yung mga gustong bagong pumasok na players, mura lang yung entry cost nila. So, yun yung purpose na augmentation. Ngayon, battling naman tayo mga boss. Paano ba yung mga battle system dito mga boss para maintindihan ninyo? So, turn-based nga to. Salitan, turn-based battle system. So, card gaming. So, each monster have 6 card skills. 2 attack cards and 2 defend cards. Tapos mga boss, pwede kang mag-choose sa mga 5 card mo na randomly shuffled fashion. So, ida-drag mo yung card na yon at ita-target mo, pwede sa ally, pwede sa enemy. Tapos, each round, meron ka 5 segundo para mag-perform ng orbs na dinadrag mo sa puzzle system. So, pag nag-match yung mga orb, mga boss, yung kulay nila, nag-match, yung class color orb, ay may enhance yung skills na mga monster mo. So, yung HP and MB orbs, okay, yung HP and MP orbs,
are special orb that recover Mansta's HP and MP. So tataas yung HP tsaka yung mana mo. Ngayon mga boss, tandaan nyo na dinedecide yung difference ng Agi at Int o yung Intelligence at Agi kada Mansta. Okay? Kaya kailangan alam mo i-balance yung mga cards mo. At alam mo paano i-deny yung mga opponent mo i-counter sa pag-make na move at mga skills. Very important yan. So ang next na tuturo na sa gameplay ay itong Match 3 puzzle system. So parang Puzzle and Dragons daw to na yung kada attribute, Cyborg, Elf, Orc, HP recovery and MP recovery, dinadrag mo yung mga orb sa adjacent positions. Tapos pwede mo i-swap sa 5 segundo. So basta na-swap mo yung mga orb sa loob ng 5 segundo, gagana yung combo mo. Ngayon mga boss, kapag sobrang ganda ng combo mo, okay, tapos na-fill up mo yung board, pwede ka mag-produce ng Skyfall combo. Tapos meron din matchmaking and rank system na MMR kada malakas ka na, alam din na malakas ka. So mas mataas yung mapoproduce na STT mo kasi mas malakas din yung mga kalaban mo. Okay, kapag gumagaling ka na, siyempre lalakas ka. Ngayon, punta naman tayo sa open world. Itong open world na to, pwede kang pumunta sa world map at kumuha ng mga materials. So, may mga crafting recipes tayo mga boss. So, pag nag-add ka ng recipe, siyempre, tataas yung material cost, gaganda rin yung design shape. So, para to sa mga gusto sa design ng mga hero mo, na mga Mansta, gusto mong gumanda yung Mansta mo, dito ka. Tapos pwede ka rin mag-co-building, magko-contribute ka sa land ng ibang tao. So may mga land din tayo mga boss at hosting event. So pwede kang magtayo ng hosting mo at pwedeng maglaro ka kasama yung mga ibang players at may prizes. So yung host siya na yung bahala mag-initiate at siya nang bahala kung ano yung prize mga boss. Very exciting. So kung kayo magbabarkada, ngayon gusto nyo magmuha ng hosting event, pwede kayo dito mga boss. Tapos may personal reward basta't manalo kayo. For example, party kayo, no? Tapos may paglabang ka sa iba. Challenge mo yung mga barkada mo. Tol, laban tayo. Yung manalo, ganito. Tapos pwede rin kayo lumaban sa ibang dayo. So dumayo kayo sa ibang players. Yayain nyo sila, ibang group. Tapos labanan nyo. Ngayon kung nanalo kayo, may premyo kayo. So very exciting tong open world na to na ginawa ng Mansta Infinite. Talaga inisip nila yung gusto ng mga players, yung way para kumita pa para sa ibang players. So parang pustahan to, parang ito yung tinatawag natin na group events nandito sa open world. Ngayon punta na tayo sa long term sustainability. Paano ba masusustain tong game na to? Ano yung plano ng developer? So sinasabi nila dito na marami daw NFT games na hindi nagtatagal for the long term. Ang plano nila ay i-circulate yung asset nila as much as possible gamit yung, tingnan nyo, una yung open world. Sinasabi nila dito mga boss na dahil social aspect siya, so nakakalaro mo ibang player, nag-enjoy ka, nakakalaro mo yung mga iba't ibang tao, di mo kilala o kilala mo. So, tataas yung STT token, tataas din yung money token, kasi yung money token mga boss, staking yan. So, para may part governance token ka na makakapag-vote ka sa decision making. So, kumbaga, in the long term, may value na tayo. Kumbaga, hindi lang dati kasi yung mga ibang games, kapag may token ka, wala ka rin value sa company. Kumbaga, kahit mawala ka, it doesn't matter. Dito mga boss, talagang vina-value tayo as players. Talagang may paki sila sa atin. Ngayon, sinecirculate nila yung assets nila para tumagal yung balance ng game, okay? Para tumagal yung mismong game economy. Okay, malinaw ba yun mga boss? Para talagang may gagawa sila ng mga bagong game system na may fresh content para exciting yung experience nating mga players. Mag-enjoy tayo. Kakalaro tong Mansta Infinite na game na to. Ngayon mga boss, sa mga gustong pumasok ngayon, I suggest pumasok na kayo. Kasi hindi naman ganong kalaki yung investment. Ngayon kung hindi ka bibili ng Mansta, bumili ka lang ng money, baka tumaas pa yung value niyan. Diba? Ngayon mamaya papakita ko rin yung value niyan. Pero mga boss, tandaan nyo na parang Axie rin to. So yung Axie lumaki. So kahit ngayon di na ganun kalaki, pero at least 'di ba, kumikita pa rin yung mga tao. Yung mga hindi kumikita, yun yung mga hindi nagre-research, hindi alam yung game mismo, bigla lang papasok, hindi nagdi-Dior. So I suggest mag-Dior pa rin kayo dito mga boss. Okay? So part 1 pa lang to na series natin. So in the incoming part na series natin,
i-discuss ko rin kung ano yung secret tips and strategies pag nandito na yung mismong game. Para makaplano kayo mga boss. Para ready na kayo kung ano ang mangyayari. Tapos yung giveaway natin mga boss in 1 month. So kailan ba yun? November 15 na-announce na natin yung winners mga boss ng 500 Monster Infinite. Okay? I mean 500 money token. So ngayon punta na tayo sa next topic mga boss, no? So congrats pala doon sa mga taong nakapasok na pre-sale 1 dito. Kasi meron na silang Inception Monster. So ito yung pinakaunang na nirelease na mga monsters at pinaka-rare daw sila. So limited sila at rarest in game nakasulat dito. So 0.2 BNB to 1.0 BNB lang mga boss, 2088 na in-auction. So meron din nakapasok na sa sa number 2, sa pre-sale 2. So congrats din sa inyo. Ngayon nakasulat dito yung mga chances na part chances. So kung penta 0.0229 tapos kung hexa 1 chance in 34 million. So kung naka 6 kayo, swerte nyo mga boss sa mga parts. Tapos congrats din dun sa number 1 Inception Monster na nakakuha ng 0.2 BNB. Laki na ng value niyan ngayon. Grabe, swerte yung mga nakakuha nito. So sa mga parts na nakakuha, congrats sa inyo mga boss. Ngayon punta na tayo sa money token. So ito yung ROI na sinasabi nila sa Axie daw, times 5,000 daw yung ROI. So ito yung current markup ng ng Monster Infinite. Mababa pa mga boss. Kung titingnan niyo yung markup ng Infinite kumpara sa Axie, layo. Tingnan niyo 896,000 compared sa 4 billion market cap na Axie. So ang layo pa. Kumbaga, marami pang potential tong game na to. So hindi pa ganun kataas yung tingin ng value ng investors. Pero mga boss, pag nandyan na yung game ay guarantee tataas to mga boss. Kaya yung mga nagbabalak pumasok dyan, pumasok na kayo. Good luck na lang kung makakabili kayo ng maganda mga boss. Kasi talagang ang taas ng demand dito. So yung whitelisting pa lang talaga napuno na, sold out. So grabe talaga. Pero pwede na kayong pumasok mga boss. Sa mga gustong pumasok, yun nga, sinabi ko kanina sa mga nakikinig, pwede na kayong bumili na soulbound. So 10 to 15 USD, tas may chrono na rin. So, hindi na kayo lugi doon mga boss. Gawa kayo ng team. So, very exciting talaga tong game na to. Ngayon, tingnan natin yung value ng money to BNB. Kasi nakasulat dito nung pre-sale nila no 1. Okay, pre-sale 1, 2.7 money, 1 BNB. Tapos dito, 2.4 money, 1 BNB. So, for sure, tumaas na yung value nito mga boss, no? Tignan natin, money to BNB. Tingnan nyo, 14 BNB na yung 2.4 money. Talagang tumaas na mga boss. At exciting talaga tong game na to. Ngayon, medyo nagfa-fluctuate pa, volatile pa kasi kada announcement niya ng developer, may changes dito. So, kung good announcement, bad announcement, nag-change yan. Pero, it doesn't mean na in the long term, di tataas yan. Kasi, mga boss, itong game na to, sobrang hype, sobrang taas ng demand. So, it just means tataas to pag nandyan na yung mismong game. Ang taas ng demand eh. Tapos, meron din sila mga precautionary ways para i-sustain yung value ng money for the long term. So, kuwari, di ka pwede mag-dump agad. So, meron silang mga ganyan na balak gawin. Tapos, meron din silang plano para i-pump tong money na to. So, pag malapit na yung game, so, ang tagal pa mga boss. So, yung roadmap nila, okay, sa mga hindi nakakalam, yung roadmap nila is, ito mga boss, alpha testing, November 30, 2021. Tapos may minigame na pala sa October 30, 2021. So may minigame na. Tapos may alpha testing, may beta testing pa sa December 15. Tapos yung mismong game public launch quarter 1, 2022. So, tapos meron pa mga game features, launches, sale, money staking, gameplay beta sa land, money governance, tsaka ang dami pa nilang plano. Grabe talaga mga boss. Ngayon kung titignan natin to, ito yung account security. Meron nga silang tinatawag na sidechain. Ang news nito para hindi mataas yung gas fees. So ang purpose lang ng sidechain, katulad ng Ronin, isa Axie, Ronin, ito may sidechain para hindi tayo magbayad ng malaking gas fees. So mabait talaga tong mga to. Ngayon meron din silang anti-cheat system. Ginagawa niyan through puzzle. Kaya nga puzzle yung gameplay para hindi ka pa makapagdaya. So yung mga iba, may mga bots sila, yung mga mayaman, may bots sila, may mga hacker sila. Nang ginagawa nila ay para lumakas sila sa game, meron silang mga ginagawang techniques na kinocode para manalo na sila. Itong Monster Infinite na to na hindi ka makakapagdaya, na walang makagamit ng bots para manalo agad.
So, yun muna. Ito yung part 1 mga boss. Like and subscribe. Sana marami kayong natutunan. This is Danjo the Capital Master. Maraming salamat sa mga suporta mga boss. Part 1 pa lang to. Abangan nyo yung next playlist natin, yung series natin sa Monster Infinite. Marami pa kayong matutunan doon. At share ko yun sa inyo pag may latest update na. So this is Danjo the Capital Master signing off. Like and subscribe. Abangan nyo yung giveaway mga boss. Sali kayo.